Hi guys. What is this, babe? Cantaloupe. This is cantaloupe from my garden. It's huge. Nandito kami guys sa cabin. Kung maririnig nyo ay huni ng ibon. Napakaganda dito at malamig ang paligid. Pag every time na pupunta kami dito, ang sarap matulog kasi parang nakaka-relax siya. Wala ka maririnig na ingay ng sasakyan. Ang maririnig mo lang mga huni ng ibon. Habang naghihiwa ako ng cantaloupe or melon, naglalaga ako ng pata. Pinapakuluan ko siya. Nilagay ko siya sa slow cooker. See, sweet. Ripe. Ripe from the vine. How juicy it is. Look how juicy it is. So juicy. Ang sarap talaga pakinggan ang mga ibon humuhuni habang ako'y naghihiwa ng aking melon. Nabusog ako, kakatikim. Kada hiwa tikim, kada hiwa tikim. Coming in, or flies eat it all. Yeah.